guys! It's me again, Jedi, and welcome back dito sa aking channel. For today's video, magsi-skincare tayo and one brand lang yung gagamitin natin for tonight's skincare. And ito guys, yung mga products from Iwhite Korea. Ayan, so gagamitin natin lahat to and I have 6 steps all in all para magamit natin lahat to. So if you wanna know kung ano ang magiging first impression ko sa mga to, maliban dito sa Aqua Moisturizer na to na for sure lahat ay nagamit na, please keep on watching. Okay guys, so ayan, in character ako, nanghirap ako ng bathrobe para lang talaga, alam niyo yun, feel na feel ko tong skincare try-on ko na ito, using itong mga Iwhite Korea products na ito. So first, ang gagawin muna natin is of course mag-cleanse ng face. So ang gagamitin ko is itong facial wash, whitening Vita, and meron tong 10 ml. And this is 18 pesos. Ayan siya guys. So, ito lang yung nakita kong facial wash ng Iwhite Korea. Comment down below kung meron pa, kung hindi lang ito. Kasi sa Watsons yun, ito lang yung nakita ko. So, yun guys, babalik ako. Kasi sa CR ako maghihilamos. Unless gusto nyo sumama, pero medyo mahirap sa camera, sa setup ng camera. So, yun guys, babalik ako after ko mag-wash ng face. Okay guys, so I am back and nagamit ko na nga itong facial wash from Iwhite Korea and so far wala naman masyadong special pero of course nakapag-cleanse siya ng face and very smooth yung face ko right now and yung claims nga pala niya is that it whitens, revitalizes, and moisturizes skin. So far, okay naman, na nakalinis naman siya ng mukha and parang na-brighten naman yung aking face dahil well natanggal yung mga oils and mga dirts. So, proceed na tayo sa second step, which is ang gagamitin naman natin is itong Pore Purifying Balm. So, ito daw guys is a great partner sa Iwhite Korea Nose Pack and Whitening Pack. So, ang meron lang ako dito is itong mga nose pack. So, ito sila guys. Ayan, merong isang black extractor and yung original na nose pack nila. Ayan, so, ang naisipan kong gamitin dito sa dalawang to is ito na lang, itong black extractor kasi nagamit ko naman na itong original na nose pack nila. So, mag-start muna tayo by applying itong purifying balm sa aking nose. So, yung feeling niya guys is parang sticky siya, malagkit. Malagkit tong balm na to. So, ang instruction dito is that ilalagay mo siya sa nose and then iiwanan mo siya for 1 minute and then another 1 minute, imamassage mo naman siya on a circular motion. So, kailangan pala natin muna tong iwan. Ayan, so iwan ko muna siya. Tapos, kapag daw tapos na yung pagmamassage, yun, iwa-wipe off na natin siya. So, babalikan ko kayo guys kapag tatanggalin ko na tong Pore Purifying Balm from Iwhite Korea. So, I am back and ito na nga, nakalipas na yung almost 2 minutes after natin i-apply tong Pore Purifying Balm and habang binabasa ko siya ulit, yun, technically nagde-declog siya ng pores para mas madaling kumapit or mas madaling makuha mamaya nung nose pack yung mga dirts and oils, blackheads, whiteheads sa nose natin. So, since ayan, nakalipas na 2 minutes, iwa-wipe off ko na siya ng tissue. So, eto na. Okay guys, so yung feeling ngayon is that parang waxy siya. Alam mo yun, sobrang dulas niya or sobrang smooth niya. So, feeling ko na prep na natin yung nose para makagamit na tayo ng nose pack. So, again, ito yung gagamitin natin. There you have it guys, na-apply na natin yung nose pack and kailangan natin mag-antay ng 15 minutes bago natin to i-peel off upward. Yan yung sabi sa instructions and same lang din naman sa mga ibang nose pack na ginagamit natin. So, again, babalikan ko kayo right after 15 minutes. Hey guys, I am back and ito na nga, natanggal ko na itong nose pack, the black extractor and ang dami kong nakuha. In fairness, isa to sa mga pinakamagandang nagamit ko na nose pack. Usually kasi, hindi ako nakakatanggal ng ganito karami. Well, siguro dahil sinamahan natin itong purifying balm, Pore Purifying Balm na ito and sobrang superb, ayan, sobrang excited ko ibalita sa inyo, hindi ko na nalinis yung face ko. Tatry ko ipakita sa inyo guys or if not, kung hindi nyo makikita dito, mag-i-insert ako ng photo kung ano yung mga natanggal sa akin. So, medyo iwi, pero that proves na, ayan, may mga natanggal talaga. So, hopefully, nakakatch ng camera. Ayan, guys. So, sobrang happy ako dito sa combination ng dalawang products na to kasi ang satisfying nung pagkakatanggal ng mga blackheads ko. So, hindi ako makaget over. Talagang ire-recommend ko to sa aking mga mahal sa buhay kasi natutuwa ako. Sobrang daming natanggal and knowing me na mas ginagamit ko talaga is yung mga pore strips na
parang yung mga papel, ganyan, na pag tinanggal mo is, well, tanggal talaga yung mga blackheads or whiteheads na meron ka. Pero itong dalawang to, ayan, again, silang dalawa. Mukhang, lagi ko na tong gagamitin. Magsa-stock up na ako ng ganito and probably every week or, twice a week, gagamitin ko sila para magtanggal ng blackheads and whiteheads sa akong nose. And sobrang marirecommend ko tong mga to. Itong Pore Balm is nasa 18 pesos. So, meron siyang 2.2 ml. Ito namang nose pack, the black extractor is 19 pesos and meron siyang 3.5 ml. So, itong ganito kalaking nose pack or ganito kadaming product is pwedeng gamitin hanggang 2 beses. I think kung totally i-cover mo yung hanggang dito, yung gilid-gilid ng nose mo. Ayan, so at least 2 to 3. Yan, to be safe, 2 beses. Hanggang 2 beses magagamit yung ganitong packaging. So, yun guys, mag-proceed na tayo sa 4th step. Gamitin naman natin itong Aqua Balm from, again, Iwhite Korea. Itong face mask nila na Aqua Balm. And sabi dito is that, hydrate your skin with our explosive Aqua Balm formula to help brighten skin, achieve clearer skin, and recharge tired skin. Same lang. Ililive ko to sa aking face for 10 to 20 minutes. And, yun. Gawin na natin siya. Ayan. So, kasing amoy siya, guys, nitong Aqua Moisturizer, Whitening Vita nila. Parehong-pareho yung amoy nila. And, kukunin ko lang. Ayan siya, guys. So, nakikita nyo yung hint of blue. Ayan, sa mask. So, same na same dun sa whitening Vita nila na Aqua Moisturizer. Ilalagay ko na to. And, another 20 minutes, 10 to 20 minutes, babalikan ko kayo. So, same lang. Ganyan pa rin ang paglalagay. Massage ng konti hanggang lumapat. Ayan guys, so mag-cha-cha muna ako, titang-tita, and babalikan ko kayo right after 20 minutes. For the 5th step, ayan, ang gagamitin naman natin is itong Aqua Moisturizer na moisturizer ng bayan dahil very affordable and talagang maganda talaga siya. So, yun lang, same lang din after nung mask natin kanina na sobrang hydrating and parang instant glow talaga yung face ko. Ayan, mag-a-apply naman tayo ng moisturizer para, alam mo yun, ma-lock in talaga yung mga ganap kanina na binigay ng mask. So, mag-add pa tayo ng more moisturizer kasi wala namang masama dun. Wala namang overdosing of moisturizer. So, as much as, ayan, na-moisturize yung face, so, better. Last and final step is gagamitin natin itong Vitamin Sleeping Gel Mask. Ayan. So, ang nakuha ko guys is itong kulay yellow. So, may pink and may blue. And ang sabi dito is it provides a smart and healthy mix of vitamins such as B3, B5, B6, C, E, F, H, and K3. So, may mga berry extract din siya and fruit extracts na probably yun yung nagpo-provide ng vitamin C, which is very good sa skin. Lalo kapag hinaluan ng vitamin E. So, yun yung mga combo na sobrang perfect for the skin. So, ang instruction dito guys is i-apply mo siya before matulog and then babanlawan mo siya kinabukasan para mas makita daw yung effect ng product. So, gawin natin yan. Ayan. This one naman is nagkakahalaga ng 25 pesos. So, may 6 ml siya. While yung Aqua Balm mask kanina is 60 pesos naman siya. So, ayan. First time ko lang gagamitin to guys. Ang mga nagamit ko pa lang naman din dito sa mga products ng Iwhite Korea is yung nose pack na original and yung Aqua Moisturizer na ginamit natin before itong step na ito. So, maglalagay na ako sa aking skin. May ibang sleeping mask, guys, na hindi na kailangang banlawan. So, it so happened, itong from Iwhite Korea, kailangan siyang banlawan. And, yan. And, nakaka-relax yung smell. Sobra. Ano bang amoy ito? Sabi dito kasi may grapefruit siya, pomegranate, lemon, and acerola fruit extract. So, yun yung mga naaamoy ko right now.
And sobrang relaxing. Talagang makakatulog ka pala talaga, no, pag nagaganito. And sobrang nakakakalma siya. And malamig-lamig din siya sa face. Ayan. So, right now, yung feeling ng face ko is sobrang lambot. Alam niyo, parang sobrang healthy niya. Kasi, honestly, hindi naman talaga every night is sobrang kompleto yung mga ginagamit ko na skincare products. For a regular night, ang ginagawa ko lang is that nag-facial wash, nag-eskinol, at saka nag-moisturizer or nagto-toner, ganyan. Pero yung may mga face mask and all other serums, yan, hindi lagi. So, minsan-minsan lang din. Minsan twice or thrice a week lang. Ayan. So, ayan guys. So, babanlawan ko to bukas ng umaga. Pero, bigyan na natin yung aking final verdict dito sa mga ginamit kong products from Iwhite Korea. So, first, pag sinabing Iwhite Korea, kadikit na lagi niyan yung word na affordable. So, totoo yun, guys. Dito sa aking notes, ayan, yung mga ganitong nasa sampler lang or nasa sachet lang is usually nasa 18 to 20 pesos lang. 80 to 25 pesos lang. Ganyan lang siya kamura. Plus, yung kanyang mask is nasa 60 pesos. So, affordable pa rin yun kasi usually yung ibang mask nasa less than 200 pesos. Pagdating naman sa scent, guys, sobrang gusto ko yung amoy ng mga products na to. Kasi ang linis-linis ng amoy niya. Alam niyo, parang hindi overpowering or hindi overwhelming yung mga amoy. Usually, ayan, medyo mas citrus, ganyan. And, ano pa, hindi ko ma-describe yung amoy, pero sobrang linis lang. And, hindi siya matapang. So, yun yung isang sobrang gandang characteristic nitong skincare line na ito. Aside from sobrang mura niya. And, even yung mga packaging is sobrang cute. Like, ito, para siya nasa potion, ang tawag dito? Parang potion bottle, ganyan. So, ang ganda-ganda rin ang delivery ng packaging nila. Plus, all in all, nung ginamit ko na lahat, yung available products na meron ako is that, in fairness naman talaga, sobrang lambot and sobrang feel ko ang healthy nga ng balat ko dahil sa mga ginamit kong skincare. And ang kagandahan nun, guys, is hindi tayo gumastos ng sobrang laki para lang ma-achieve yung ganitong feeling or ganitong kalinis na face. Umabot lang ako for less than 200 pesos. Nagmahal lang dahil dun sa mask. But definitely worth it yung mask kasi sobrang, alam mo yun, ramdam na ramdam mo na moisturize yung face mo. And isa to sa mga affordable mask na babalik-balikan ko for sure. Plus, ang pinaka na-impress ako sa lahat ng mga ginamit natin is itong dalawang to, Purifying Balm and itong nose pack na black extractor. Actually guys, nung kaninang tinatanggal ko siya, nag-a-attempt na akong tanggalin, diba? Sobrang hirap niyang tanggalin. Isa yun sa napansin ko, sobrang tight niya sa nose ko kanina na masasabi ko na ito yung pinakamahirap na nose pack na tinanggal ko ever. As in, ayaw niyang mag-loosen up. Parang talagang naka-grip siya ng bongga sa ilong ko. Kaya pag tanggal ko, nung natuyong nose pack is yun na nga, sobrang daming natanggal. Talagang effective yung combo nila. Well, parang na-prep kasi nito yung aking nose, yung aking skin. Kaya, for sure, kaya ni-recommend ni Iwhite yun na combo yung gamitin is because, yun na nga, yun pala yung effect and ganun pala kaganda yung result kapag ginamit mo tong dalawang to. So, yun guys, all in all, marirecommend ko lahat tong products na to. Wala akong hindi gusto. Well, yun nga, may naging instant favorite pa ako, itong dalawang to na yes, sobrang marirecommend ko and for sure, ipapatry ko sa mga kasama ko to dito sa bahay kasi sobrang ganda niya talaga. And yun, sana may mga personal favorites din kayo sa products na to kasi worth it talaga. Parang kaya niyang pantayan yung level ng mga high-end skincare products and mga imported na skincare products. Well, actually, this is from Korea, kaya yun, sabi pa rin natin na imported. Yun guys, magpapaalam na ako dahil ready na ako for bed and sobrang hydrated and sobrang okay na okay yung feeling ng aking balat. Walang mahapde, walang bumps, or walang mapupulang spots na nag-occur right after ko gamitin. So, same lang kung ano yung face ko kanina. Ganun pa rin siya. Maliban na lang sa sobrang hydrated siya and sobrang perfect na feeling ko right now. So, yun lang guys. Hopefully nakatulong and may mga natutunan kayo dito sa aking video na ito. And yun lang. Magpapaalam na ako. So, thank you sa inyong panonood. Don't forget na mag-subscribe dito sa aking channel and follow me on my social media accounts. I'm Jedi Sison sa Instagram, sa Facebook, and sa Twitter. And magkita-kita tayo sa susunod kong video. Thank you ulit. Bye!